see, 'cause I think I do want you next to me. Love you. Enjoy, okay? Hoy! Hi guys! Welcome back to my channel. Today, ulit maggagawa ko ng unboxing and eto ulit is yung mga vintage bag. And mas nauna tong i-deliver na na-order ko kaysa doon sa una kong in-unbox. Yun lang ang inuna ko kasi para malaman nyo kung saan ako bumibili. Eto kasi, yung seller nito, eto sa akin, nasa 1 month na to sa akin, to be honest. 1 month na to sa akin, hindi ko lang siya na-unboxing kasi di ba lagi kami umaalis. Pumupunta kami ng Adelaide. So, hindi ko siya na bigyan ng oras. So, kaya 1 month na siya mahigit dito sa akin. Kasi si ate 1 month na hindi nag-online. Hindi ko alam kung bakit. Kaya hindi ko po siya matanong kung pwede siyang i-share. And nakita ko lang si ate kasi shinare po siya ni Ate Janet sa kanyang Facebook page. So, kaya ko siya na-discover din. So, yun ang maganda kasi si Ate Janet, nag-ano po siya, nag-share siya ng mga seller din. So, dun po ako nakakakuha ng mga bagong seller. So, eto, bago tong seller kong na-discover. And eto po ayan, Japan. So, ayan. Subuksan na natin to. Kaso ito si si Chika ko ba? Mabait din to. Mabait din to si ate. Pero mayroon siyang parang ayaw ko basta that time siya, yung parang pangit yung niya, yung hindi pangit, I mean masama yung mood niya. Masama yung mood ni ate nung bumili ako nito kasi may pasaway na buyer. 'Di ba sabi ko, nabanggit ko sa inyo dati na pwede mo siyang i-mine tapos magbayad ka na. Ako kasi, nagmamine ako pero binabayaran ko siyang fully paid pero pinapatago ko lang para makasave ba ako ng shipping kasi nga per kilo. Kung isa lang naman, di ba, parang yung, di ba yung MCM na maliit, hindi naman yung 1 kilo. Yung una kong mabiling 4 line, hindi naman yung 1 kilo. So, na yun, 1,000 plus na yun sa akin kasi mas mahal dito ang minimum. Kahit hindi siya 1 kilo, minimum yun. So, si ate, mayroon yata siyang, parang pinasave na sa kanya, pero nagbayad ng, chinika ko na, sorry, pero hindi ko naman kilala. Mayroon yatang nagbayad yata siyang, hindi ko alam kung ilang percent. Tapos, siguro matagal na kay ate, nakastock sa kanya, and then hindi pa fully paid. Inano niya ba, tawag nun? Binenta niya na kung sinong may gusto kasi nga matagal na raw yun sa kanya, hindi na diba, chinichika ko, ang sama ko, no? O diba, hindi naman siguro masamang i-share ko yun sa inyo, diba? Ay, naman to, wala. Share ko na sa inyo yung na experience ko. Okay lang naman siguro kasi hindi ko naman kilala, pero hindi naman siguro yun masamang i-share kasi nga, sabi ko diba sa inyo, dapat maging good buyer kayo kasi kawawa naman yung mga seller. Siguro may dahilan din naman yung isa kung bakit hindi niya pa nababayaran. Pero marami yata siya. Hindi ko alam kung marami. Pero merong ilang items siyang pinasave kay ate. Tapos, yun nga. Parang binenta, pinakita ni ate sa live. Tapos, may nakabili. Tapos, yung nauna doon na nag-down payment, parang nagtampo sa kanya. Tapos, yun na. Nag-ano na sila. Umalis na ako, hindi ko na pinanood kasi nga, tawag nun. Pero mabait si ate, mabait siya, as in. Tingnan mo ha, meron to, alam mo, gustong-gusto ko na itong buksan kasi ang nakalagay dito, nakadeclare dito, use bag, 2. Tapos, instant noodles. Instant noodles. Di ba naalala nyo si ate Jack, nagpadala sa akin daw siyang noodles kaso naharang siya kasi na-stricto dito. Eto, nung nakita ko to, excited na akong buksan para dun sa noodles kasi favorite ko yung noodles ng ng Japan, yung seafood. Pag umuwi ako sa Philippines, sila TJ, gustong-gusto yun. Bumibili ako nun sa Gaisano. Kasi sa Gaisano lang meron nun. Yung parang international
ano nila. Ayun na guys. So, eto na. So, hindi ko ma-share sa inyo kung sino. Pero, makikita nyo yan pag sinishare ni Ate Jan. Kasi Ate Jan, mabait talaga. Kasi sinishare niya yung mga parang mga good seller din. Kaya ako, ayan. Pero hindi ata alam ni Ate Jan na nakabili ako doon. So, ayan. May dust bag. May dust bag siya. Ayan, may dust bag. Ay, may dust bag. Walang dust bag. Improvised dust bag. Yung kay Ate White eh. Ito kasi gray. Wala naman ako nakitang wala namang noodles. Saan may noodles? Wala oh. Baka nandito sa loob ng bag. So, ang ganda ng pag-package oh. Ayan oh. Talagang hindi siya masisira. So, eto si Ate, hindi ko to yung hindi ako nagpa-save ba. Ano talaga, nung pagkakita ko, kasi, di ba, Saturday sila nagla-live. Pag Monday talaga, nagbabayad na ako niyan. Alam nyo, parang sakit ko na to, sabi niya. Kasi lagi akong bumibili. Eto kasi, hindi ko to mahindian kasi, alam nyo ba na, gustong-gusto kong bumili ng Neverfull na bag sa online, mismo sa Louis Vuitton website. Kaso, yung gusto ko, yung GM is yung Neverfull nga. GM yung pinakamalaki kasi may PM, may GM. Yun. So, anyway, ayun na guys, makikita nyo na. Gustong-gusto ko yung bilhin noon pa nung December para regalo ko ba sa sarili ko. Pero yung gusto ko kasi yung classic, yung ang interior niya sa loob is brown, hindi yung pink. So, ko lang yung classic lang para ko lang nung dati kong mga LV. So, yun. Kaso, wala. Hindi talaga. Tapos, hinintay ko siya December, hindi siya. Sabi ko, sige. Sabi ko, hintayin ko. Kasi, may nakalaan na doon na pera para sa kanya. Sabi ko, sige, sa birthday ko na lang siya bibilhin. Wala. Ano na ngayon? Wala pa rin hanggang ngayon. Anong buwan na ngayon? April. Wala pa rin siya. So, ayan. Eto, matagal na to dito sa akin, guys. So, eto yung Celine. Kaya ako to nabili kasi nga, hindi pa nakakabili nung Neverfull. So, sabi ko, dito ko na lang Para rin naman siyang Neverfull. Pero, bibili pa rin ako nun ng Neverfull. Kasi gusto ko talaga. Yun talaga yung isa ko pang dream bag. Ayan, guys. Ito yung Macadamia na Celine. Ayan, ang ganda. Kaya, mine agad ako nito. Kahit may nabili na ako. Kaya, alam nyo, guys, sabihin ko sa inyo, kung may iwasan nyo, wag manood, wag kayong manood. Kasi minsan, sabihin ko, manood lang ako. First time ko nung nanood ako kay ate, hindi ako bumili kasi wala naman talaga ako nagustuhan. Pero yung second, after 2 weeks, after 2 weeks, may nabili na ako kay ate. Ayan siya, guys, oh. Ang ganda, oh, diba? Parang na rin siya, mabigat siya kasi may laman siya sa loob, hindi ko pa nakikita. So, ayan. O, diba? Parang Neverfull na rin siya, pag ganun kalaki. Eto nga, Celine, vintage Celine, ayan. So, eto yung labas. Magaling din to si ate kasi sinasabi niya talaga yung mga flaws. Kasi sabi ng iba, yung iba raw, hindi masyadong, hindi ko rin alam kasi hindi pa naman nakakapag, hindi ko pa naman na-experience. So, ayan yung gilid. Ayan. Ayan na siya. Ano na siya? Pitina na siya. Ayan. Pero maganda naman siya kasi, ayan, oh. Wala siyang, wala siyang, tawag nun, mga bangga-bangga, oh. Tama ba yun? Wala siyang gas-gas dyan, oh. And tingnan nyo yung puwet. Malinis na malinis. Tapos, kompleto pa yung mga, niya, paa. 5, 1, 2. Silver ba? Gold siya, pero parang papunta na sa silver. Kasi nga, very vintage na talaga to ng Celine. So, ayan yung gilid. And eto yung sa kabila. Ayan. O, ayan. Tapos, eto yung sa likod. Diba? Ang linis. Walang crack. Walang ang kintab niya. Ayan yung kanyang strap. O, ayan. Walang crack. Ang ganda niya pa, oh. Tapos, very gold pa yung niya, oh. Ayan. Very gold pa siya. And then, eto yung harap. May packet siya dito, oh. Hindi ko pa alam kung malinis yan. Ayan, malinis. Tapos, ayan, yung may patch siya dyan kasi nga yung logo ng eto. So, ayan. Anong nakaslagay? Celine Paris. Ayan. Dito yung Celine. Ayan yung Paris. So, ayan. Ang linis! Tapos, yung dito, sa bunganga. Ayan. May faded siyang konti. Pero, hindi naman, di ba? Ayan. Yan lang. Ganyan. Pero, wala. Walang kaso yan sa akin.
Ayan, no, di ba ang laki niyang bag. Tapos, di-zipper siya, oh. Hindi tayo mananakaw pag dala natin to sa Philippines. Subuksan ko lang. Tapos, yung ano niya, yung hardware niya, ayan. May nakalagay. Ayan, Celine. Celine Paris. Kung anong nakalagay dito sa harap, yun din yung dito sa, ano niya, sa hardware. Tapos, ayan, yung zipper niya, gold pa din. And, very smooth yung kanyang zipper. Oh my God. Ito, andito ata. Wait muna dyan, ha? Diyan ka muna. Dalawa kasi yung binili ko kay ate. So, eto yung loob. Ayan, ang linis, oh. Promise, ang bango niya. Hindi siya amoy baol. Hindi, amoy leather. Nabango, ang linis. Tingnan nyo, oh my God. Ay, my goodness, talaga. Ang babait ng aking mga nabibilhan. Talagang honest sila, oh. Basa, ayan, oh. Ang nakalagay is Celine Paris, made in Italy. Ayan. Ayan, kita nyo na, ha. And then, yung zipper. Ayan, oh. Ayan, kita nyo ba? Malinis din. Ayan. Diba? Kita nyo, ha? Malinis, malinis. Baka may may pangpaswerte. Wala. So, ayan. Ang laki niya. So, ayan siya, guys. Diba? Pang travel bag talaga siya. O, tapos, very strong. Tapos, gold talaga siya. As in, gold na gold pa, oh. Gold na gold pa siya, oh. Ilang taon, ilang dekada na siguro. Ayan, maganda siya. I'm happy. So, yan yung isa. And yan, meron siyang, sila kasi wala na itong mga, syempre wala na itong mga dust bag. And nag-provide na lang sila ng sarili nilang dust bag. So, which is good. So, balik natin yan dito. And then, yung isang bag na nabili ko, magkano ba to? Magkano ko to nabili kay ate? Ayan. And then, eto naman, Burberry na. Naghahanap talaga kasi ako ng na belt bag. Belt bag to eh. Ayan. Ayan siya, oh. Tingnan nga natin. Yung pwedeng, ayan, oh. Burberry. Buksan muna natin bago natin sukatin. Hindi ko alam kung ano ba siyang, tela siya. Ayan. Ayan yung packet. Tapos, ayan yung kanyang logo na Burberry. Tapos, ba't may nakalagay na? Burberry. 16,000 yen. 8K. 16,000 yen. So, tapos nakalagay 8K. So, ayan. So, yan. Tapos, dito, may kabayo siya. Kaya makakalaman nyo na, ito talaga ay authentic. Kasi, ayan, nakaano siya, oh. Hindi nyo makita. Ayan. Ayan yung logo niya, oh. Tapos, sa loob malinis. Sobrang linis. Sobrang linis niya, oh. Tapos, ito is yung ganyan. Adjustable siya. Sutsut to ni ate. Kaya nagandahan ako. Okay. Tapos, ayan, leather siya dito. Ayan. Pasensya nyo na kung maingay, ha? Kasi yung mga bata, nanonood sila ng TV. Huwag na kayo, kung pwedeng, huwag nang manood kasi matitempt talaga kayo pag yung yung pag magaganda pa, tapos mura pa, kaysa, alam niyo yun, kaysa mga online na, ayan, pwede pa siyang adjustan, no? So, ayan, di ba uso ang belt bag? So, ayan. Sabay tayo sa uso. So, ganyan lang siya. Kita nyo ba? Ayan. Belt bag na tayo. Diba? Ilagay natin yung phone. Kasya yung phone eh. Ayan. Kasya yung phone. Yung vlogging camera ko, hindi ko alam kung kasya yun. So, ayan. O, diba? Nakaganon ka lang. O, diba? Tapos, tuck-in mo yung mo, damit. So, may belt bag ka na. And then, pwede siyang uso yung adjust natin ulit siya. Pwede siyang ganun, di ba? Aray ko, wait lang. Naka ganun lang.
Diba? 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 May belt bag na tayo. Tapos may pa-crossbody bag pa tayo sa harap. So, ayan. Ayan, cute. Buti na lang na ano ko to. Kasi inano ko pa to. Nag-second ano ako dito eh. Para bang nagdalawang isip ako. So, ayan. Tela siya. Ayan. Kaya pwede siyang labhan. Diba? Ang cute. Diba? Sabay tayo sa uso. Diba? And, tingnan na natin yung ano ni ate. Ilagay lang natin siya dyan para model siya ng aking ano. Ito yung pa-freebies. Diba sabi ko sa inyo, may mga pa-freebies sila. Ito yung freebies ni ate sa akin. Ang bait naman. Meron siyang Happy and Smile. Ay, ang sarap! May chocolate! Ay, wow! 12 pieces. Almond. Dark ba siya? Hindi ko alam. Basta almond. May almond siyang chocolate. Ayan. Ay, oh my God. Thank you, ate. And may ano pa siya. May paramen. Ay, hindi ito yung ano ko. Pero, tikman natin kasi at least, matatry natin yung ramen na iba. Ay, thank you, ate. Ay, thank you po. I-message ko na lang kaya si ate. Kaso, hindi rin kasi, hindi rin ano. Kasi pag, siya, pag hindi naman, siya, only, ang cute nito, di ba? Pwede siyang i-ganon lang. Di ba? May ano ka na, may rest arm ka na. Ang cute, di ba? So, ayan na guys, yun lang yung ating, yung haul dito ngayon. So, matagal na ito, mahigit, pag hindi pa to ay, hindi pa naman. Hindi pa. Matagal pa expiration date. Matagal pa naman. So, yun. Thank you, guys. Thank you. Sana nagustuhan nyo ulit tong ating vintage bags. Thank you, diba? Ayan yung laman niya, guys. 12 pieces. Kuha tayo isa. Sorry, inggitin ko kayo. Oh my God. Oh my God. Ang harap. Baka pag nahanap ko si ate ulit, sabihin ko, ate, pwede magpabili ako ng ng mga ganitong chocolate. Dagdag na lang siya shipping. Uy, ang sarap! Ito, hindi ko alam kung anong flavor niya. Ay, ang sarap. I-share ko ito sa mga bata. Pero ako na muna kakain kasi pag binigay ko sa kanila, baka hindi na naman ako matirahan. Harap. Ay, ang harap. Ang crunchy ng Sige na ba? Thank you. Leo, Nifel, Gularan, Ruela, Navarro, Kimi, Tupig, Rose Ann, Dalugdugan, Jen, Good morning! Ayan, first day of school after holiday na 2 weeks. You want blue? That one? Purple, okay. Para sa nails mo? Okay, later. Nagutom yung Oops!